ang ligaya. Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Tuloy ang ligaya. Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Tuloy ang ligaya. Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dagol. And Tita Tanya Chinita. Hinard lunch ko na. Si Kathy. Kahit kami pa ni Jem. Ganyan naman kayo. Feel good morning, Colentits. Isa akong fan ng inyong live dramang Mga katas ng nakalipas. Gusto ko lang mailabas itong katas ko. Kasi bigat-bigat na po eh. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Philip ng Pasig City. May girlfriend po ako sa loob ng 8 years.
si Jem. Mabait, simple lang ang beauty niya. Pero, grabe, naging consistent po siya sa pag-aalaga sa akin sa loob ng 8 taon. Yung pagka-uwi ko, nilulutuan niya na ako ng pagkain. Bago matulog, minamasahin niya na ako. Kahit pa nagkatampuhan kami, minamasahin niya pa rin ako. Wala na akong hihilingin pang iba. Kaso nagpadala ko sa aking damdamin. Nakilala ko yung malamodel na kagandahan ni Kathy. Yung mga pang FHM magazine. Lagi kang tumitingin dun, ah. Basic. Kaya hindi ko na pinalagpas yung pagkakataon. Ako na mismo ang tumapo sa relasyon namin ni Jem. At dito na nagsimulang kumatas. Ha? Ang Tumagas. mga ang aking. Ano? Ang katas. Ano? Dito na, tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Ulit. Music. Pasok. Si Mang Kanor kasi namamakaelam ng computer eh. Dito na tumagas sa Ang mga mga katas. katas. Teka lang, tumalsik yung tinapay. Yan. Hours of Life. When there's a dark Mag-usap muna tayo. Huwag naman akong binibigla ng ganito. Ayusin natin. Huy, 8 years tayo. Kathy, sinabi ko na sa'yo, di ba? May Mahal bago ang na tawag ako. mo sa akin eh. Mahal ang tawag mo. Sorry, Kathy. Mahal ang tawag. Jem pala, sorry. Tingnan mo. Natawag na tuloy kitang Kathy, sorry. Sino si Gati? Siya yung bago ko. Yung pinost mo? Diba Totoo nagsabi ba na yun? ako sa'yo na tapusin na natin to? Ba't Mahal lang po, mahal na mahal mo pa rin ako. Naniniwala ako na mahal mo ko. Please lang. Pili ba ayusin natin to? hindi na nga eh. Hindi na maayos to. Luluhod ako sa'yo, luluhod ako. Please lang. Ano ba, tumayo ka nga dyan? Please lang. Please lang, parang awa mo na. Kulang pa ba yung pag-aalaga ko sa'yo? Kulang pa ba yung mga ginagawa ko para sa relasyon natin? Dadagdagan ko yung pag-aalaga ko sa'yo. Huwag mo lang akong iwan. Sayang yung 8 years. Sayang, di ba? Nag-invest na tayo ng time. At saka may invest na tayo para sa ating dalawa. Philip, please. Bigyan mo ng second chance yung samahan natin. Aayusin ko, promise. Dadagdagan ko pa lahat. Tama na. Please, Huwag na natin sayangin yung oras natin. Total, okay na rin yung 8 years natin, di ba? Yun nga eh. Hindi nga eh. Kakasal na tayo. Alam ko malapit na tayo ikasal. Sige na. Malapit tayo ikasal. Nag-propose na ako kay Kathy. Nag-propose ka? Oo, I'm sorry. Bakit ka nag-propose? Tayo dapat yun. Hindi dapat ibang babae. Ako yung mahal mo. Ako yung 8 taon. Philip. Sorry, pero nawala. Bitawan mo ko. Nawala na. Ano ba? Jem! Philip.
Huwag si Nakipagkita Cathy. lang ako sa'yo para tapusin na natin to. Alam ko, pero alam ko kaya ka nakipagkita kasi gusto mo malaman, gusto mo ikumpirma kung may nararamdaman ka pa sa akin. Alam ko O pues meron. wala! Wala na akong nararamdaman sa'yo. Kaya tigilan na natin to. Nag-propose na ako sa kanya. By December, magpapakasal na Bago kami. pa lang kayo, ba't kayo nag-propose? Eh, sa akin mo dapat gawin yun. Eh, minahal ko na siya eh. Minahal, kakakilala mo lang eh. 3 buwan pa lang kayo. Wala ka namang pakialam doon. Makakahanap ka rin na lalaki para sa'yo. Wala akong pakialam. Eh, halos mag-asawa na tayo. Kulang na lang sa ating kasal eh. Philip, mahal kita. Ang sakit na nung ginagawa mo sa akin. Ano ba yung nagawa ko? Philip. Philip. Masakaling magbago yung isip mo pagdating ng panahon. Hindi na magbabago ang isip ko. Pakakasalan ko na si Baka Cathy. lang. Nandito Huwag mo pa. nang ipilit. Okay na yung 8 years natin. Hindi rin kita makakalimutan dahil doon. Pero okay na yun. Hayaan mo na akong maging maligaya kasama si Cathy. Mahal kita, Philip. Opo, Kolantits. Mas pinili ko po si Cathy kaysa kay Jem. At nagpakasal kami. Subalit habang nagsasama na po kami ay unti-unti na pong lumalabas ang tunay niyang pag-uugali. Kung dati-rati pagka-uwi ko ng bahay, wala na akong gagawin. Kakain na lang, magpahinga na lang. Ngayong kabaliktaran. Loves, ano yan? What? Ba't ka pa nagtataka? Tamo yung nails ko, bagka ka pa. Polygel nails ko. Yes. Kaka-polygel nails ko lang eh. Please make love for my wardrobe. I need to Meron wear naman this tayong kasi washing eh. tomorrow. I-washing mo na lang. Hindi to pwede i-washing. Mahal to, no? Sige na, please. Tapos pagkatapos nito, pagkatapos mo mag-laundry, pwede paki-plancha kasi dadalhin ko to bukas. Thank you, babe. Taga Oh, na- ang ganda ng nails ko. Loves, Oh. taga na pagod na ako ng trabaho. O di dagdagan ko. At saka kaya mo yan. Di ba? Strong independent man ka. Tsaka Superman kita. Ito mga muscle mo. Sige na, baby. Ha? Hindi nga eh. Tulog lang ako. Please, mag-nap lang ako. Kailangan ko ng beauty nap. Sige na, please, pakilaban. Pagising ko dapat nakaplansya na yan. Bye, babe. Sige, taga lang. O sige, gagawin ko yan. Pero ikaw na maghugas ng mga plato, ng mga pinagkainan. Why? Kahapon pa yan. Hindi mo man lang hinugasan. Kahapon pa lang. Dapat 3 days. Sayang yung tubig. Normal man binabayaran mo.
Diba, nagtitipid nga tayo. Ito, nag-aambag Yung nga ako kanin sa kutsara, hindi na natatanggal eh. Pag kumakain ka, parang may yung sumasabit sa dila ko. Hugasan mo na lang yan. Babe, with this beauty, paghuhugasin mo ng pinggan. What the hell? Ano? Ay, nakakainis naman to. Mabuti pa yung si Jem. Mahal, tumayo ka dyan. Tumayo ka dyan. Ako maglalaban yan. Brief mo yan, pero ako maglalaban yan. Hindi na, nakakaya naman sa'yo. Tsaka ang dami mo nang nilaban, oh. Sige ba? Ano sabi mo? Ang dami mo nang Nakakahiya? nilaban, oo. Ayun na. Hoy! Aray ko. Nakakahiya. Ganun talaga pag partners. Gawain ng babae. Yan, ako na yan. Tayo ka na dyan. Sige na. Hindi ka mag-computer ka doon. Maglaro ka. Inaantay ka na ng mga Hindi. No, papagod na ako. Tsaka ano na, sige, ipaplantsahin ko na lang yung ano ko. Stop! Huwag mong isaksak yung plancha. Ako magpa-plancha niyan. Tsaka kumain ka doon. Andun na yung paborito mong itlog na may cheese, na may sibuyas, kamatis. Alaga? Andun na rin may ketchup. Ha? Love you. Paswerte ko naman sa'yo. Siyempre. Tsaka Sige na. yung paborito ko pa talaga yung niluto mo. Siyempre. Mahal mo ako. Oo naman. Mahal na mahal kita. Kita. Sige na. Laro ka na doon. Tampuhan kami noon ni Kathy Colantits. Talagang binamasahin niya pa rin ako sa gabi. Pagod na pagod ako pero itong isa si Kathy. Babe, please massage. Here's the oil. Pagod na pagod Please na nga ako eh. i-massage mo lang ako. Ang sakit dito sa may clavicle ko. Clavicle! Ano yung cubicle? Clavicle! Ano to, CR? Sige na, babe. Massage mo Ako lang. nga dapat i-massage mo. Sige, massage kita. Wow! Ano yun? Ako dapat i-massage mo. Galing akong trabaho. Pagod na pagod din ako Mas eh. pagod ako, tsaka mas malaki yung kita ko, no? Kaya dapat sa akin yung Labs. Uy. Labs, ako naman i-massage mo. Na-massage na kita. Whole body pa talaga. Labs, i-massage mo naman ako. Pagod din ako eh. Labs naman eh, natutulog yung tao eh. Meron pa akong shift bukas eh. Stop! I'm sleeping. Buwisit ka naman. Ano ba yan? Scammer mo naman? Kakainis. Mas mabuti pa yung si Jem. Surprise! Ginawa kong parang spa yung bahay. Okay ba yung Kaya lighting? palang bango. Yung mga scented candles na regalo mo sa akin ng mansari natin, sinindihan ko. Ayun O, ba dapa yun? ka na. Ayan na, oh. Pero gusto ko walang boxer at brief, ha? Para all the... All the way ba to? alam na alam. Tinanong mo, sinabi mo na all the way. Sinundan ko lang eh. Dali. May ano ba tayo? May extra service ba to? Kala ko ba pagod ka? Depende sa... Depende sa... depende. Basta, dapa ka na dyan. Magkano upa mo sa akin? Sige na. I-limit ko naman na lahat sa'yo eh. Dapa. Dito? Ayan, yan. Gusto mo to siko yung gagamitin? Ayan. Ang dami mong lamig. Aray ko. Ang layo, Col. Antits, di ba? Ibang-iba sila. At inaamin ko po, nagsisisi na ako kung bakit ko pa pinakasalan itong Kati na to. Kasalanan ko rin naman nadala ko sa emosyon. Maganda, sexy. Pero anong gagawin ko? Hindi naman tumutulong sa akin. Walang pag-aalaga at pag-aaruga sa akin, hindi katulad ni Jem. At ang hirap pa dahil ang mahal pa naman ng annulment dito sa atin. Dahil po doon nagme-message ako kay Jem kaso naka-auto-block na pala ako. Naghanap ako ng paraan sa pamilya niya pero galit din po sa akin eh.
last option ko po yung kaibigan niya. Sige na, tulungan mo naman ako. Wala na ako magagawa dyan kasi ayaw kang kausapin ng friend ko. Teka lang, kausapin ko, ha? Friend, ano tumatawag nga yung ex mo? Ano ba? Kausapin mo ba to? Si O ba't Philip? daw siya pala tawag? Anong kailangan niya sa akin? Wala. Teka lang, kausapin ko. Hello, ano daw ang kailangan mo? Pakisabi na namimiss ko na siya at nagsisisi na ako sa ginawa ko sa kanya. Sabihin mo gago siya. Sasabihin ko ba yon? Narinig mo, di ba? Yung may sasabihin ko? Oo nga, Trixie naman eh. Murahin mo pa. Hoy! Ogag ka! Ha? Yan ang sabi niya? Oo, dubayan mo na ngayong friend ko. Naka-move on na to eh. Ikaw, yan na pinili mo, di ba? Yung parot na babaeng yun, di bagay sa'yo yan. Buti nga sa'yo. Please, Trix, kausapin mo. Sabihin mo na kahit closure na lang. Nasabi mo ba, Mars? Mars, sabihin mo pag hindi ikaw talaga mananagot sa akin. Sabi ko na. Nadadala- Narinig ko naman na dito ako eh, di ba? Magkatabi tayo eh. Ba't di na lang kausapin mo kasi? Ayoko nga! Bakit ko pa pala utos? Kausapin mo na lang kaya. Ayaw mo ba? Ayoko. Alam mo, sayang yung energy ng ibibigay ko dyan, no? At saka, ano ba, bakit kaya siya biglang, oo? Hello, bakit ka raw biglang napatawag? Nagsisisi ka? Anong meron? Yun na nga eh. Sabihin mo nagsisisi na ako at pakisabi sa kanya na kung Tanong mo ba't siya pala iyak? Ba't ka raw pala iyak? pakisabi na lang na Sabi mo arte lang niya yan. Arte-arte ka lang daw. Pwede naman sabihin mo na lang kasi ng rekta. Naiinis na ako eh. Ginawa pa akong parot dito. Eh, di ba kaibigan, pag nangutang ka nga, hindi ko nagbabayad. Okay, sige na. Ayun na. Hello, hello. Sabi mo, bye. Bye. Andali kasi gusto ko lang masabi mo sa kanya na siguro sa next life siya pipiliin ko kasi nagsisisi na ako. Dapat siya pinili ko. Hello, hindi ko siya pipiliin, Mars, no? Sa next life, yak. Yak daw. Nagsisisi na ako eh. Deserve, sabi mo, deserve. Deserve daw, deserve. Thanks, Mars. Baka pwede niya pa ako kausapin. Alam ko nandyan siya. Please. Please. Sabi mo, no. No! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami. Kabisyo na magsasaya. Na magsasaya. Sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama. Kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama. Kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging maluwag
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyon na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isunod. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal?
Tatlo. Talaga tatlo. Wala, sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na isumunod. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun, man? So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seriously, of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1
Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan.
Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy.
tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Dear Nicole Ayala and Diego Bandido. Naranasan nyo na po ba yung hindi kayo maisali? Kasi nakita ko lang po kani-kanina yung outing ng mga friends ko tapos hindi po ako sinama. Ang sama po ng loob ko kasi ang alam ko naman wala naman akong kasamaan ng loob sa kanila. Wala rin naman akong kagalit. In fact, magkakausap rin naman kami minsan. Tapos, nakita ko na lang, nag-outing sila nang wala ako. Hay, naranasan nyo na po ba ito? Para lang kahit papano gumaan-gaan naman ang pakiramdam ko. Thank you, Tambalan! God bless and happy Friday. Ako nakikita ko sa dalawang bagay lang. Ayaw nila sa'yo o masama ugali mo. Correct. Pili ka alin doon. Hindi, isa pa. Tatlo. Ano yung una? Ayaw ka nila. Kasama. Pangalawa, masama ugali mo. 'Di ba? Pangatlo, mas specific, wala kang ambag pag-outing. Yeah. Yan, 'di ba? Baka naman yung huling outing. Bago ka muna namin kampihan, explain muna namin sa'yo. Yan. Kasi minsan, nangyayari talaga yan, may mga hindi kami sinasali sa outing eh. Yan. Baka nung huli kasing outing, baka naman, ikaw yung tipong lakas magwala. Ayan. Lakas magwalwal, lakas magwala, tapos hindi ka marunong makisama. Ayan, isa pa yan. Pabigat ka. Oo. Ikaw yung dahilan ng delay. Cause of Sobra delay. mong late. 'Di ba? Yung mga ganon. Pero may mga tao talaga ganyan na yung lahat, cowboy, tapos pag sinama mo to, pakikisimahan pa natin. Baka maghanap pa ng aircon. Correct. Tayo, lalatag lang tayo True. dyan sa sahig. Baka ganon. Oo. Pero gets naman namin. I mean, valid point naman yung nagtampo ka, ganyan, na sumama yung loob mo. Kasi, lalo pa kung halimbawa magkakausap talaga kayo lagi. Oo. Nakakasama ng loob yan. Kung halimbawa, matagal na kayo hindi nagkakausap, medyo maiintindihan natin yan. May ganun talaga may distansya na Pero kung lagi ka nagkakausap tapos ganyan, di ka sinali, ang pwedeng solusyon talaga dyan para hindi sumama yung loob mo or para maintindihan mo is tanungin mo yung isa sa kanila. Ba't di ka nasama sa Bakit GC? hindi ako kasama sa GC? Huwag ka nang magparinig. Alam mo yung mga tipong magka-caption ka pa ng mga kung ano-ano na parinig. Correct. Wala namang masasolve dun kasi hindi naman targeted yun. Baka naman yung ibang mga, alam mo naman may mga ibang tao na pag may mag-post, feeling nila sila yun. 'Di ba? Dati may pinost akong ganyan nung mga bata-bata pa ako. Sabi ko, pangit mo talaga, ganyan. Meron akong parang ang sinasabi ko yata, parang I think nung time na yun, basta meron akong kinaiinisan. May nag-message ako ng ibang tao, sabi niya, inaano ba kita? Sabi ko, bakit pangit ka ba? Ba't apektado ka? So, ang point is, huwag kang mag-caption sa Facebook. Kasi baka naman, hindi naman, hindi masosolve kasi baka may iba pang maapektuhan sa parinig mo sa Facebook. So, diretsuhin mo para lang maintindihan mo. Bakit hindi ka nasama? O baka na-mislook lang nila. Correct. Na akala nila kasama ka sa GC na yun dahil sige, ang dami yung GC, di ba? Pwede din.
Pwede rin. Akala nila nandun ka, hindi ka nagre-reply. Akala nila. Ay, oo, pwede kasi din. sa atin, ilan ba GC natin? Correct. 16,309. Kanina nga lang kami medyo naglinis ng ano eh. Correct. Sabi ko kay Diego, alam mo, admin ka dun sa isang GC. Mag-delete ka nga nung isa dun. Kasi isa dun, ano na eh. Hindi na natin kakampi. Charot. Hindi ko nga alam na ako admin pala. Sa dami ng GC. So, pwede rin nating i-consider yun. Baka sa ibang GC sila nagkausap or whatever, or akala nila nga nandoon ka, hindi ka lang nagre-reply. Pero, hindi rin eh. Pinapagana namin na talaga. Pero aminin na natin, Jex, hindi rin eh. Kung talagang gusto ka talaga nilang isama, tatawagan ka niyan. Correct, totoo. Personal ka nilang kakausapin na sasabihin, hoy, ba't hindi ka nag-reply sa GC? Tapos ikaw naman magsasabi, wala naman ako natatanggap. Ayan, kahit sila ang bumuo ng plano, pag medyo alam nilang may ambag ka talaga. Yan. Kahit wala kang ang plano, pipilitin ka pa nila eh. Kasi alam na, parang sa amin, dahil kami ni Nicole, ito yung rule namin sa barkada dati, dahil wala din kami may ambag na pinansyal eh. Kami yung sa kwento, ako runner. Yan, 'di ba? Lahat. Dapat ready kang mautusan. Oo. May mga designation kasi diyan eh, may driver na hindi mag-iinom. Kasi syempre kailangan siya yung sober. 'Di ba? May taga-ihaw, Tama. may taga-bantay ng mga pamangkin. Correct. Merong alay sa swimming, 'di ba? May mga ganon. Sila pa magmamakaawa sa iyo, Correct. sumama ka eh. Totoo. Ako Diba? talaga, sinasama ko talaga sa outing yung merong talagang ambag, taga-picture. Yan, tama. 'di ba? Yung magaling mag-edit, yung mga ganon. Number 1 yan kay Nicole. Oo, kailangan mga picture tsaka nag-e-edit, ganyan. So, baka may ganon na parte ng barkada ninyo. Baka meron kang nagawa in the past na hindi nila nagustuhan. Yung mga ganon. And again, the only way for you to find out is to ask. Alamin mo. Magtanong kung bakit hindi ka sinama. Ngayon, dun sa tanong niya, Jegs, kung na-experience na ba natin daw na hindi tayo naisama? Ako, oo. Meron na experience mo na gano'n? Oo, dito. Ay. Kwento mo sa amin. Oversharer na naman. Yung bang akala ko ka-close ko. Tapos Tapos hindi. nung nag-party, hindi ako invited. Ala. Tapos parang sinabi, kasi baka busy ka. Hindi po ako busy pag may barbecue. Tsaka may lumpia, ganyan. Kaya sabi ko, ganun pala. Parang nakakalungkot din pala. I mean, hindi ako para... Na-expect mo na na kahit friend pa paano. naman kayo, close naman kayo. Na para bang kahit na hindi ako makaka-attend, sa akin parang it's nice na ma-invite. Yun, yung para bang matap ka. Kasi lalong, kung hindi ko naman ka-close, okay lang naman. Kung wala naman kami talagang, parang connection or hindi kami nagkakausap, ganyan. Pero kung kahit pa paano meron, alam mo yung pasintabi, yung halimbawa, parang wala ka sa priority. ganun. Kawawa naman ni Kuliala. Meron pa, na-experience ko. Baka minsan naisip ko, masama pa ugali ko. Oo, di ba? Meron pa, parang lahat may regalo, ako wala. Dito din yan. Pero alam mo, kahit ganon, parang hindi pa rin nag-change sa akin eh. Kahit na may mga ganyan na exclusion, ganon. Pag Pasko, kasali ka pa din. Alam mo yun, parang hindi pa rin kita kakalimutan. Mga ganon. Well, siguro as you mature, may mga bagay na parang ikasasama mo ng loob talaga na ikadidibdib mo. Diba? Siguro kung naikwento ko to years ago, kung kailan yung parang ang bigat sa damdamin or parang affected pa ako sa lahat ng klase ng bagay, baka naiyak pa ako eh. Pero ngayon parang nakakatawa, ganon talaga. Tapos may isip ko din na totoo naman, hindi naman obligado na i-invite ka lagi. 'Di ba? Parang ganon. Siguro sa akin parang baka oo pero wala akong pakialam, parang ganon. Kaya kung minsan parang tinatanong din ng asawa, ba't hindi ka kasama doon? Sabi ko, bakit ako sasama doon? Siguro baka may nakikita niya na grupo na parang ako lang yung wala doon. Parang ganon. Yeah, gets. Big deal. Oo. Sa akin. Sa akin basta merong ganon eh. Na parang sinabi ko, bakit hindi ako sinali dun sa surprise? Parang, alam to ni Broski. Broski, konyo!
Kwento ko sa'yo mamaya. Charot, di ba? Yung gano'n na parang magugulat ka lang din. Kaya gets ko yung feeling nung nag-message na para Parang bang na-left out ka. Oo, kasi magkakausap naman tayo, di ba? Yun eh. I mean, pwede namang heads up lang. yeah, Diba? di ba? Kasi kaya lang, ako ang mga naririnig ko minsan na rason, kasi alam ko busy ka eh, or hindi ko naman makakapunta talaga, kaya wag na lang. So mga pala ganon. desisyon. Oo. Dinesisyonan niya. Dinesisyonan mo na, di ba? Paano kung gusto ko na lumpia, di ba? At gusto ko umattend. Sayang, maganda sana regalo ko. So it happens. I guess, when pagka lang talaga nagmamature ka na, minsan may pake ka. Minsan nawawala na yung pake mo kasi na-realize mo as you grow older. Ito yung realization ko while people pleaser ako, Jegs, na-realize ko din as I grow older na dapat minsan talaga wala na akong pake. 'Di ba? Kasi pag lagi ako affected sa lahat ng sasabihin ng ibang tao, good luck talaga. 'Di ba? Baka hindi cancer ang tumira sa akin. Tama. 'Di ba? Yung pag-please sa iba, hindi mo naman magagawa yun. Mahirap kaya yun. Meron nga akong kakilala na makakakita lang siya sa daan, apektado siya sa kung anong pinagdadaanan ng nagtitinda. Mahirap yun. Mahirap bitbitin lahat. Correct. Pero kasama mo ang Love Radio. True lalo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Yon. Ano lang siguro, wala lang akong pakialam kumbaga. Tsaka hindi ko naman trip yung mga lakad siguro, baka ganun. Baka ganun. Tsaka may mga tao walang pake. May mga taong or baka inassume din nila na ay hindi ka naman mahilig sa may siguro mga grupo kasi na ganun, siguro kasi parang ewan ko, out of courtesy na lang imbitahin nyo na lang din. Yun. Kaya lang kasi may possibility din naman na kaya hindi nila ginagawa yung out of courtesy kasi ayaw ka din talaga nilang kasama. Wala ka sa priority list. Meron kasi talagang tier A, tier B. May list A, may list B. Totoo yan. Correct. Maski din naman ako kapag kaya while pagka nagugulat ako sa mga ganun paminsan, naiisip ko lang din. Ako din naman pagka nagkakaroon ako ng, kunyari, celebration, meron din akong list A at list B. So si list A, kapag lahat yun nag-confirm, wala na akong bubunutin sa list B. 'Di ba? Pero yung mga ganon. So, well, it is what it is. Ganon talaga. May mga ganap din na kuminsan ina-assume natin. Halimbawa, si Diego hindi ko na imbitahin to kasi hindi niya naman trip yung ganito May mga ganon. So, may mga ganyan eh. True. Pero yung heads up lang, yung correct. topic lang. Ako sa akin, heads up is fine eh. Kasi, malaking bagay siya. Malaking bagay siya dun sa tao. Yun lang. Basta, alamin mo na lang yung dahilan. Tama. Para next time makasama ka na. Kasi mahirap yun yung dinamdam mo, tas wala ka namang ginawang solusyon. Nagsumbong ka lang sa tambalan. Pinasama lang namin loob mo. Nakatulong ba? Ayun. Siya. Alright. Salamat sa pagtutok mga kabisyo. Happy Friday! Happy Friday! Bilis Friday na pala. Bilis ano. Siya. Naku, next week tataas na naman yung gas. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
ano kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Kanila, tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubo. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt? Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City?
Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolong. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Juta! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga ano bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino. Kim Chino. Upa.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige.
sige. Isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh, no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko lang, binibiktima mo Bato, pick. Hala yan. Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan. Oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Ay! Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Balutod! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na nga ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito.
Alam mo yung allergies ng tita Max mo? Oo. So, dito kita babarilin. So, ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Yamitay ko na sa... Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na, jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Ah?
Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Ah! Kailangan pa ba? Uy! Ano kaya dyan? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yun! Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, mga katas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye, everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan.
Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang. Parang malapit na. Parang gusto mo na isumakit.
Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talagang 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maganda siya, pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? The next question. Single ka? Wait lang. Oh my God.
mahiwagang Burnay. Mula sa mahiwagang Burnay. Sa mahiwagang Burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Yala at Diego Bandido. Magandang hapon po sa inyong dalawa at sa lahat ng tagapakinig ninyo. Itago nyo na lang po ako sa pangalang M, isang guro at proud tambalerina since 2015. High school pa lang ako, kasama ko na kayo sa bawat saya, lungkot at pag-i-emote sa kwarto. Kaya naman, sana po mabasa niyo po itong sulat ko sa podcast para mapakinggan ko ng paulit-ulit. Lumaki po ako sa isang simpleng pamilya. Maaga akong namulat sa hirap ng buhay kaya natuto akong dumiskarte. Nagbebenta ako ng pichi-pichi sa mga kaklase ko at tuwing bakasyon, pumupunta ako sa City Hall para maghanap ng pagkakitaan. Hindi man madali ang buhay, hindi ako nawala ng pananalig. Araw-araw kong ipinagdarasal na sana ay hindi kami pabayaan ng Diyos. Sa awa niya, nagtapos ako ng with honors noong high school. Pagdating ko sa kolehiyo, mas lalo kong nakita ang kabutihan ng Panginoon. Sunod-sunod ang biyayang dumating. Nakakuha ako ng scholarships, naging delegate sa Ayala Young Leaders Congress. Ay wow, taray. Taray to, bongga. Nahalal bilang Student Council President at nagsilbi ring bilang SK Kagawad. Pakiramdam ko noon, bawat hakbang ko may kamay na gumagabay sa akin. Pagkatapos kong graduate, nagturo ako sa senior high school. Mahal ko ang pagtuturo. Pero dumating ang panahong halos maubos ako. Ang baba kasi ng sahod pero ang bigat ng trabaho kaya unti-unti akong nababurnout. Dahil pakiramdam ko mas maraming korap kesa tapat na namumuno sa Pilipinas, kinailangan ko mga ibang bansa tulad ng napakaraming Pilipino para lang mabigyan ng magandang buhay ang pamilya ko. Nagturo ako dito sa Thailand. Hindi ko akalaing dito pala magsisimula ng mas marami pang himala. Habang nagtuturo ako dito, naimbitahan akong umuwi sa Pilipinas bilang speaker ng isang Catholic media organization. Ang topic na binigay sa akin ay pag-asa. Napangiti pa din ako kapag naalala ko yon dahil habang nagsasalita ako tungkol sa pag-asa, hinahanda na pala ng Diyos ang panibagong pag-asa para sa akin. Sa event na yon, nakilala ko ang isa sa mga organizers. Nirekomenda ako sa isang all-expense-paid scholarship sa Germany. Ngayon, nasa final stage na ako ng selection process at ngayong September ko malalaman ang magiging resulta. Hindi pa doon nagtapos ang biyaya. Nakalipat ako sa isang prestihiyosong eskwelahan dito sa Thailand na may higit doble ang sahod, mas magagandang benepisyo at mas maayos na working environment. Kaya lang kasabay ng mga biyayang ito, dumating din ang pinakamabigat kong pagsubok. Na-diagnose ang mama ko ng stage 3 chronic kidney disease. Naguguluhan tuloy ako ngayon. Kung mananatili ako sa Thailand, sigurado ang trabaho at sapat ang kikitain ko para matustusan ang mamahaling gamot at maintenance ni mama. Pero kung pipiliin ko ang scholarship sa Germany, magbubukas man ito ng maraming oportunidad para sa akin, panibagong adjustment, panibagong bansa, at panibagong sakripisyo na naman. Hindi ko tuloy alam kung alin sa dalawang landas ang inihahanda ng Diyos para sa akin. Parehong maganda, parehong may dahilan, parehong parang sagot sa panalangin. Binuksan niya siguro ang dalawang pintong ito hindi para lituhin ako, kundi
para turuan akong magtiwala ng mas malalim. Habang pinagdarasal ko na malinaw kong marinig kung saan talaga ako gustong dalhin ng Diyos, nais ko po sana humingi ng payo sa inyo. Kung kayo po ang nasa kalagayan ko, ano pong pipiliin ninyo? Ang oportunidad na maaaring magbago ng buong kinabukasan? O ang pananatili sa lugar kung saan sigurado niyong maalayan o maaalalayan ang taong unang naniwala sa lahat ng pangarap niyo? Maraming salamat po sa pagpapatawa, pagpapagaan ng loob at pagbibigay ng pag-asa sa napakarami ninyong tagapakinig. Kahit malayo ako sa Pilipinas, pakiramdam ko, kasama ko pa din kayo. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, M. Sawadika! Sawadika, Kapkun ka! Sawadika, Kapkun ka! Maraming salamat si Kimanggoray! At Paday! Hi! Well, yan talaga yung yung mahirap kapag ka may crossroads na tinatawag. At ito din, yung kwento din ni M ang pagpapatunay na wala pong perpektong buhay. Na hindi rin forever ang lahat ng bagay. Life is a journey correct, talaga. journey talaga siya eh. Along the way, akala mo yung pagtakbo mo maganda na yung ayos biglang na malulubak ka. Correct eh. Kasi kung mapapansin mo yung kwento niya mula sa pagkabata hanggang sa nagtatrabaho, everything smooth sailing, Yes, 'di ba? oo. Pero wala po kasing ganung buhay unfortunately, 'di ba? Kaya nga wala pong forever. If your life right now is smooth sailing, maayos, walang problema, na-enjoy mo, namnamin mo, kasi hindi yan forever. Well, siguro, Emma, para sa akin, tingnan mo yung pattern ng buhay mo. Di ba, nung nag-umpisa kayo, medyo malubak. Dahil hirap sa buhay, nagtinda ka ng mga kung ano-ano, palitaw, etc. Nakakuha ka ng scholarship. Gumanda yung buhay mo, naging honor ka. Nagturo ka. Nalubak ka na naman uli kasi na-burn out ka. Pumunta ka ng Thailand, gumanda na naman ang buhay mo. So meron na namang lubak dahil nangyari nga sa nanay mother. mo. So ang sa akin, para sa akin, ang masasabi ko lang, tanongin mo yung sarili mo, ano yung motivation? Kung itutuloy mo yan o hindi, what motivates you na para mag-move forward. Ako para sa akin, dahil may sakit si nanay, mas malapit kasi yung Thailand eh. Tas hindi naman siya, di ba, hindi naman doble yung sahod niya. Maganda naman yung mga benefits. Probably, totoo naman, maganda din naman kapag ka Germany, ibang klase din naman yung mga opportunities na ibibigay sa'yo doon. Kaya lang kasi mas malayo. Pag dito kasi sa Thailand, medyo mas malapit siya sa Pilipinas. Medyo mas mura pati ang pamasahe. Ano't ano pa mang emergency ang mangyari, nandyan lang. Kaya nga sinasabi ko, ano bang motivation mo talaga? Pera lang ba? Kung o gusto mo yung makapag-provide ka at the same time yung malapit ka anytime, pwede mo tumblingan yung nanay mo. Correct ka. Kaya ako, dahil nakikita ko naman na mukha ka naman mabuting tao at hindi puro pera lang, ako I would really go for Thailand. Thailand pa rin. Kasi, di ba, nabanggit mo naman ng Diyos. Kasi kung ibibigay talaga ng Diyos yan sa'yo, kahit anong gawin mo. Kahit anong iwas mo. Ibibigay at para sa'yo yan. Correct ka. So, sa ngayon kasi, mas kailangan ka ng nanay mo eh. Kasi ayokong dumating yung point na ang yaman-yaman mo, tapos meron kang pagsisisi sa dulo na parang nalulungkot ka kasi you can't share this with anyone. Tas syempre pag halimbawa ang isang lugar na pupuntahan ay bago, hindi ka naman basta-basta makakauwi dyan eh. 'Di ba? Yung adjustment period dyan, paano kung stage 3 pa? Na chronic kidney. Hindi po ako doktor, pero pagka nakakarinig ako ng iba't ibang mga stages, alam natin na kapag ka stage 3, kailangan na talaga ng tender loving care. Yun na. Hindi ko sinasabing mag-resign ka, hindi. Kasi kailangan pa rin paggamot si nanay, 'di ba? Pero at least ano pa man ang mangyayari, 'di ba? Malapit ka sa Pilipinas. Tama si Jeg sa tanong, what motivates you? We hope na hindi lang pera ang dahilan kung bakit ka lumalaban sa buhay. So yun yung anuhin mo sa sarili mo. Again, halimbawa, hindi ka man matuloy ngayon kasi kung ako naniniwala ako kung para talaga binigay yun sa iyo ni Lord, maaring ma-delay lang yan. 'Di ba? At
parang nangyari sa buhay mo yung pattern nga di ba? Correct. Na ilang beses ka na natisod, nalulubak, pero eto maganda pa rin yung buhay mo. Eto na naman panibagong lubak to. True. You know the drill. True. Ang natutuwa pa rin ako sa iyo, at actually natutuwa ako pagka may mga tao na nagiging teacher, yung pwedeng yung sa alam mo yun, madaming pwedeng maging trabaho na mas malaki yung sweldo. Kaya natutuwa ako at bigyan po natin talaga ng pagpupugay yung mga guro. Kasi hindi po talaga madali yung maging guro. Hindi naman po lahat ng eskwelahan doble ang sahod. Tama. May mga iba talagang kulang pa rin talaga. Tapos isipin mo yung stress, isipin mo yung sakit ng ulo na mga kinakaharap pang mga estudyante at mga magulang. Kasi natatandaan ko nung araw, noon, kapag ikaw ay may concern, ikaw ay parent at meron kang concern tungkol dun sa teacher, makakausap mo lang yan kapag ka report card day o kaya nag-set ka ng appointment, ganyan. Ngayon, may GC na po kasama yung teacher. So imagine mo yun kung gaano siya ka-stressful. Kaya wala lang po, siningit ko lang po kasi hindi po madali ang pagiging isang teacher. Hindi po laging maganda yung compensation sa kanila, but still, you still choose to do it para makapag-silbi sa buong mundo. Diba? Kasi wala tayong lahat kung walang mga guro. And very challenging ngayon yung mga teacher kasi nga because of the AI nandyan totoo na. yan. Correct. Mas marunong pa yung bata kaysa sa'yo. Kino-correct ka pa ng bata kung diba? minsan. Kung paano ang pagtuturo sa panahon na pwede na sila mag-advance reading ng bonggang-bongga. Diba? So, wala lang. Isang pagpupugay sa mga teachers. Ayan. And we thank you dahil you're continuing with this passion. Ayan, O, maraming yun. salamat mga ma'am at mga sir. Wala pong Yes. mga DJs, walang mga doktor. Wala lahat. Wala lahat kung wala pong mga guro. Correct. Salamat na marami. And to M, kapit lang, katulad na lang ng pagkapit mo all throughout these years kay Lord na naniniwala ka that He will guide you along the way, na hindi ka naman niya pababayaan. Siyempre may mga pagsubok talaga, pero alam mo na, you know the drill, na pagka nalulubak ka, huwag mag-alala kasi may kaagapay ka, may kasama ka, at huwag mag-alala kasi hindi rin forever yan. Ayan, alam mo yung kuminsan, 'di ba, napapaisip ka na kay Lord ka na, nagkakasala ka pa rin, nakakagawa ka pa rin ng hindi maganda kasi nasa process po tayo ng sanctification na tinatawag. Pruning. Yan, oo. So, lumalago din po tayo based doon sa mga kinakaharap nating mga problema, doon yung lesson doon yung wisdom na binibigay sa atin Correct. At alam mo yan ramdam mo yan Knowing simula mo nung na bata yan. ka pa. Knowing mo na yan. Kaya Andyan si siguro, Lord. swerte ka nga 'di ba? Sa maraming mga bagay. So itong pagsubok na ito na partikular na dumating sa buhay mo, swerte ka kasi alam mo na yung gagawin mo 'di ba? Magtitiwala ka na lang din. Anyways, ako para sa akin yung decision ko, stay in Thailand kasi okay naman dyan. But nasa ano pa rin yan. Nasa sayo pa rin yan. Pagdasalin mo ng maigi yan. Diba? Kung madadala mo si Mami sa Germany. Na mas maganda ang medical benefits. Why Hindi not? ko, di Diba? namin alam. Diba? So pagdasalan mo ng maigi na maibigay ni Lord, yung tamang sign, bigyan ka ng proper na pag-iisip at pagre-reflect. Diba? Discernment yon para magkaalaman na. Is it Thailand? Sawadee ka, kapkun ka. O kaya patay na. Yan, patay na sticky mango rice. Or Germany. Paano ba yung Germany? Ano ba? Hindi ko rin alam. Beringer. Volkswagen. Yan, ganon. Volkswagen. Yon, ganon. Diba? So pray over it at naway you come up with the best decision guided by God. At Yes. pasensya ka na kung hindi lang namin ito mapag-uusapan sa podcast, diba? I hope nasa ano naman din to, social media, kung di mo makatch on pwede radio, pwede mo ring i-download to, i-replay. Ikaw ang bahala kung anong gagawin mo. Hindi lang talaga namin maitatawid muna sa podcast kasi po pagod po kami. Madami kami nakabonding dyan sa Manuyo Uno, Las Piñas. Naubos yung mga energy na. Correct. Uy, shout out kay Carla, kay Maricel, kay Rap, sino-sino pa ba yung mga nakausap natin dyan? Levi. Kay Cap, ayan. Shout out po sa inyo Salamat po lahat. sa inyo. Maraming salamat po, mga At syempre, kabisya natin. shout out sa lahat ng mga teachers. Gaya nga na nabanggit kanina ni Nicole, nakakatuwa na nakakalungkot din in a way na totoo. isipin mo si M, di ba?
passion niya yung magturo True. Pwedeng dito na nagamit Oo, pero dahil nga kulang salat yung doon niya pa naipamalas ang kagalingan niya sa ibang bansa. At pagdating niya doon, inimbitahan pa na maging speaker Yun dito. na nga. Diba? Yun na yung sad reality. samantalang dapat parang baliktad siya. Dito siya dapat sa Pilipinas in-enjoy ng mga estudyante. Oo. Tas dahil magaling siya, nai-invite na lang siya abroad for talks. Correct. Diba? Oo. Ito nangyari, baliktad. Ayan, so parang nakakalungkot. Pag nag-shine na, saka natin kukunin. Oo, na Pinoy yan. Oo, ganyan. na homegrown sana natin to Oo, na mas maraming Pilipino sana magbe-benefit. Oo, na halimbawa pag may nakita tayong mga teacher na deserving, gagastusan ng gobyerno, ipapadala, magsi-seminar doon sa Germany, Correct, ayan, tapos correct. babalik dito para ma-implement dito yung mga natutunan. Oo. May bahagi sa ibang mga teacher. Paano? Oo, ano nangyari? Ay, buti na talaga mga Pilipino, napakamatiisin. Ano po kami sa mga teacher kasi ang parehong pamilya namin ni Nicole ay binuhay po ng mga, teacher. Ang nanay ko po ay teacher. Ayan, kapatid ko teacher, mga tiyahin ko, mga Correct, teacher. diba? Mabuhay po ang mga teacher. Ayan. So, At, maraming salamat mga ma'am at sir sa inyong serbisyo. And to Teacher Emma, more power to you, more blessings, Oo. more grasya, and We'll more, pray for you, tsaka kay nanay. Yan, and more strength dahil para harapin ang problema ninyo ni nanay. Salamat! Salamat, Em. Thank you. Ayan. Paano thank you sa Thailand? Sawadika. Sawadika. Kapkun ka. Yan, Oo. kapkun ka. Ayan. Stickerize. Ikimanggarais. Kasama mo, Diego Bandido. Pandan Libs. Charot. At Nicole Ayala. Ayan, sorry. Hindi namin naitawid sa podcast. Medyo pagod kami. Nararamdaman kong pagod ako. Ang dami din natin kasing na-absorb ng mga kwento kanina na narinig po namin doon na may PWD na anak na itinatakbo sa may Sa nakatira ospital, sa tulay. Sa tulay. Iba-iba po kasi yung mga na-encounter namin araw-araw. May mga binasag, mga iniwan, sinaktan. Kaya hindi namin na-absorb po namin. Kaya parang dala-dala namin ngayon. Normally nga pag after ng mga field campaigns natin, hindi naman ako kumakain. Nag-order talaga ng kanin. Napakanin po si Nico. Napakanin po talaga ako nang wala sa oras. Tapos hinigo pa ng mga Marites friends yung enerhiya ko. Pinaligiran po si Nicole ng mga Marites and friends. Shout out sa mga Marites ng Manuyo Uno. Hello po. Salamat na marami ha mga kabisyo. Enjoy the rest of your Friday ha. Ingat po kayo. Salamat. God bless you all. God bless. Bye-bye. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
Subayano kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi, araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan, kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan, at pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal?
Tatlo? Talagang tatlo. Wala, sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumbong. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love
Pick! Kim Chino! Kimchi Chino! Opa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama
puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di mag-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Balukod! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye.
Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Papagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na, jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah!
Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama
Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kang sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumpin. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God.
Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Congratulations! Stay strong. Huwag kayo magloloko.
Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seriously, of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyon na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyon. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyon. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Inisip. Bakit? Sa lahat mo ng event namin, hindi na kami nagugulot. Please, wala lang ang intro sa'yo. Please welcome your host man lang eh. Wala na. Bigla Tsaka ka na lang wala pumapa. ako sa... Alam mo, nagugulat ako eh. Minsan natin lang ako na party. Wala naman ako sa script. Wala naman ako sa planning. Wala ako Tapos sa pagdating meeting. mo. Tapos pagdating ko, please welcome your host, Sir Winal. Oh, ako na pala. Buti ka ako, dumating pa ako. Hi everyone! Ito po ang Usapang Sobrang Sagad. Maraming nalalantad. Ito po ang podcast na rated Tita Max. Ang kasama ko ngayon ay wala akong masyadong alam na background sa kanya kung paano siya nagsimula sa kanyang kinalalagyan ngayon na Siyempre, napaka-success. pinanganak muna, mga ganun. Pero ang naaalala ko lang, ang core memory ko sa kanya, walang dull moment kapag kasama ko siya. We've been in... Parang kayo magkakaroon na yan. Tagalog na lang. Parang Nagkasama, ako sa'yo. Ba't ganun? nagkasama kami sa mga hosting, magkasama kami dito sa stasyon at isa siya sa nagpapahalakhak sa akin. Kaya ako siya in-invite. Siyempre, plus matalino. Hindi, naubusan na sila ng mga magaganda at poging i-invite dito. Kaya pangit naman. Please welcome, ito na! Sherwin Alparo. Hello From DZRH, siyempre. Hello sa pinaka-laid back na talk Bakit show. ka ganyan? Bakit ka ganyan? Sabi Anong mo briefing laid back. sa'yo? Masakit sa balakang yan. Hindi ko na nga maintindihan yung... Kasi ang dami palang camera din sa programa mo. Oo, tatlo yan. Diba? Na, Tatlo. kailangan relax lang daw. Saan ka ba laid back? Yung kanina mo. Paano ba? Sabi, relax lang daw eh. So, ganyan siguro mga ganito. Ba't hindi na tayo sa ganito magkwento? Mga ganyan. Huwag mo naman linisin. Kamusta ka naman, Tanya? Ang sarap dito sa sahig nyo, ha? Ikaw pala yung Pag sa host. amin sahig Kamusta namin. yung kamusta yung touch the color? Attire mo. Sabi niya kanina, touch the color. sabi kasi- Hindi nakarelate yung Gen Z. Explain mo yung mechanics ng touch the color. Kasi yung larong yun, nung pa grade 4 pa yata tayo. Basta may ilalagay na panyo, tapos touch the color. Kailangan maagaw mo muna yung panyo. Tama, tapos saka papunta doon sa color. Sa Kung anong color yung Tama, ano. nakalimutan ko na yung mechanics. Magandang game ulit yun, di ba? O game, touch the color. Sige nga. Dilaw. Talagang utong kagad. Kasi kanina, sorry talaga, late na ako dumating. Dilaw pala ito. Oo. Okay lang. Ina-expect naman Eh, sabi namin ko yun naman, sa'yo. Di ba, babawi ako. Lalaroin ko lang yung utong ko habang in-interview mo ko. Pwede ba? Alam mo, naintindihan ka namin kasi yung trabaho mo. Okay, Oo. siya po ay mula sa DZRH. Ano ba, naintindihan nyo? Ilalabas ko na ba talaga? Ano ba talaga? Mamaya, Okay. mamaya sa top 5. Kung kukurutin o didilaan. Sana may asin. Meron ba rin yung iodize? Hindi pa ba sapat ang alat? Maasim kasi siya ngayon. Kasi ikaw ba naman magtrabaho ka, stress sa madaling araw. Siyempre pagkabangon mo sa higaan, diretso trabaho ka na. Alam nyo ba, trivia, si Kuya Chef, pagdating ko ng alas 5, sa labas na yan. Oo. Pag uuwi ko, hindi na yan mahagilap. Dito na yan natutulog sa stasyon, di ba? Yeah, buong araw. Parang yung bahay namin, bahay bakasyon na lang. Dito Ito na ako yung talaga tunay na nakatira. bahay mo. Oo. At siya lang yung may karapatang magtsinelas at mag-short dito.
Uy, dalawa kami ni boss. Ay, boss. Siya po ay isa sa haligi ng DZRH. Kamusta ang Feeling ko- buhay as a journalist? Mahirap. Ilan taong ka na ba? Pwede ba, sabi ng laid back lang. Ito, dire-diretso ko magtanong. Pwede mag-post. Sige. Mahirap siya in a sense na, na kasi masyado na fast pace yung mga nangyayari sa, sa news. Hindi lang din na traditional radio yung ginagawa namin. So, meron na ring online, meron na ring TV. So, iba-ibang variation ginagawa na rin So, namin mas challenging sa'yo. Integrated. Pero ilan taong ka ba nung nagsimula ka? Mga 4. DZRH. Yung confident na confident. Inutusan na talaga ako bumili. Tapos dumiretso na ako rin dito ng Pero trabaho. pangarap mo to? Oo. Mag-news? Actually, nung pinaglilihi pa lang ako ng nanay ko, dalawang bagay pinaglihihan sa akin. Is yung poke-poke na pagkain Ilocano food. tsaka yung DZRH. Oo, DZRH. Oo. Tapos, paano ka nakapasok? Ito yung pinag-aral. Anong course mo? Nag-aral ako ng molecular science sa UP. Seryoso ba? Tapos, nung graduate ako ng molecular science, kumuha ko ng kinetics. Human kinetics sa Si UP Kuya siya din. parang hindi ko alam kung nag-joke. Siyempre, mascom. Ano ba pag-aaralan nung araw? Mascom. Nung araw, mascom lang pinag-aaralan pag gusto mo masa sa media. Okay. Kasi ngayon pwede na eh. Oo. Diba? Iba-ibang course. Mascom sa? Pamantasan lang ng Sudang Manila. Wow. Scholar ka? Oo. 4 na taon ako na libre sa tuition fee. Iba din, palakpakan natin. Sherwin Alparo. Kasi kinunsaba ko yung mga teacher. Anong dinala mo? Bumili ko electric fan para sa class. Wow, ang yaman. Ang yaman. Pero may honors ka? Wala. Ano lang? Nagsa-stand out ka lang sa klase? Parang pangkaraniwan lang ako nag-aaral. Tapos, nag-aaral. Hindi ko masyadong ginagalingan kasi pag ginalingan ko baka malampasan ko yung teacher. Correct. So baka mamaya mag-guidance ako, isumbong pa ako sa presidente ng school. So hindi ko masyadong ginalingan. Tapos nabarkada pa nga ako noon. Nabarkada ka? Parang hindi sa'yo, halata. Kasi parang hindi na ako pumapasok sa classroom, pumapasok na lang ako sa shed ng mga barkada. Kasi sa PL may mga shed yan eh. Kung anong shed mo, yun yung grupo mo. So mas, buong araw mo, break yung, broken yung klase mo. So, papasok ka kung ano yung klase na papasukan mo. Then, doon ka sa shed mag-stay na mahabang araw. So, minsan nakakalimutan ko na pumasok sa klase. Doon na ako sa shed nag-aaral. Oo, sa shed na. Parang ka pumapas Kinakausap ko yung mga teacher. Kasi malakas yung PR mo PR skills mo. Tingin ko, naniniwala akong mabobola mo talaga ang kahit sino. Alam mo ba na minsan binibentahan ako ng teacher ko ng libro, hindi ko bumili. Major subject ko pa yun. Sabi sa akin, paano ka nag-aaral, wala kang libro ko? Pwede naman po magpasirox Sabi, hindi. Palasagot ka. Bumili ka ng libro ko. Ba't po ako bibili ng libro nyo? Wala kang nagbabasa ng libro nyo. Sirox lang yan. Oo, tapos nakapasa. Oo, pinasa niya rin ako kasi magagalit lang siya kung hindi na ako ipapasa. Nakapasa kahit pag ganun-ganun. Magkano baon mo? College? Nung araw? College. 60 pesos is enough. Correct. Kasi, ang kakainin ko lang yan is 20 pesos na meal. Parang may munggo, may tosino, tapos may rice. Dami na, no? Oo. Correct. Tapos, pag wala pa akong ginagawa sa school, naguhugas ako ng mga pinagkana ng mga ibang estudyante doon sa kantina kinakainan ko. Para? Bukas, libre na ako. May mga pag-ganon ka na. May mga diskarte kung ganon. Diskarte ka na. Oo, para hindi baon. mabawasan yung 60 pesos ko. Pero kumpleto pa yung parents mo nun, daddy, papa and mama. Pero hindi kasi ako paaral ng parents ko. Paaral ako ng lola ko. Lola. Laking lola ka? So yung childhood mo sa lola mo, ikaw? Mostly, kasi after elementary, kinuha na ako ng lola ko para mag-aral sa Malabon. Ilang Kasi we're kayong from Pasig, apo na siya ang nag-aalaga? Nung panahon na yun, ako lang kinuha niya. Mabait kang apo? Oo, kasi every summer, nandun ako sa kanila, doon ako nagbabakasyon. So, dahil wala nang bata doon sa bahay nila, so ako yung pinaka-laruan nila. Kinigigiliwan, oo, correct. Ako na yung pinapahabol sa aso. Pinabibili sa tindahan. Ako na yung pinabibili sa tindahan. Tapos kapag walang mga napkin yung tsahin ko, ako bibili. Oo, correct. Wala kang choice Oo, diba? Kaya pag minsan wala akong ginagawa, may fish pan kami. Andun ako sa fish pan. Oo, nandun ako sa fish pan. Nagtatago ko kasama ng mga tilapia. Para hindi ka mapabili? Oo, correct. Makulit kang bata. Oo. Sobrang kulit ko. Nakita mo ba nung kakulitan mo na yun na parang pag nakakakita ka ng mga newscaster, field reporter, parang gusto ko yan? Hindi.
Hindi. Parang ano lang. Kailan na lang dumating ang calling? Nung dumating yung Mount Pinatubo eruption. Bakit? Nakita ko yung importansya nung news reporter na nasa field. Tapos sabi ko, grabe, iba pala yung pag nasa field ka, ikaw yung pupunta doon sa sumasabog na bulkan. Tapos tatakbo ka, 1991 yan, di ba? magpapahabol ka sa abo. Mga ganun. Sabi ko, parang thrilling, exciting yung ganun trabaho. Tapos inolid ka, pupunta, tatawid doon sa mga ilog para puntahan yung mga biktima. Sabi ko, ang sarap naman ng trabaho na gano'n na pupunta ka sa mga lugar na yung ang hirap marating, tapos ipapakita mo yung sitwasyon nila. Sabi ko, napaka-noble nung ganong gawain. So sabi ko, sige, try ko pag graduate ko ng high school, magmamascom ako. Tapos gusto ko maging unang newscaster na maging politiko. Eh hindi pala ako yung una, ang dami na pala nauna sa akin. Ang dami na. Tumigil ako doon sa pangarap pagpasok sa politika. Oo, bakit na-attract ka maging newscaster na politiko? Anong meron? Kasi nakita ko yung impluwensya ng media na kapag humarap ka sa TV, nakita ka ng tao, makukuha mo yung trust nila. Tapos pag nakuha mo yung trust nila, eventually, parang yun na rin yung magiging way para ma-earn mo yung trust ng public, at kung gusto mong pumasok sa public service, yun yung ikakapital mo na dapat pinagkakatiwalaan ka. Kaya dapat ibalik mo yung tiwala sa serbisyo publiko. Yun yung konsepto ko ng politika nung araw. Dati yan. Kasi ngayon sira na ngayon, Oo, sira. Parang may negative connotation. Correct. Di ba? Magpagawa ka ng basketball court, may commission ka. Totoo. Magpagawa ka ng kalsada, may commission ka. Magpagawa ka ng kung ano-ano mga bagay sa mga lugar, may commission. Di ba? Parang, so hindi na ba applicable ngayon yun na yung pagiging media ay magandang stepping stone papuntang public service? Ako sa paningin ko ngayon, sa sitwasyon ngayon, parang maging masaya na lang tayo at maging magaling na lang tayo doon kung saan tayong field nandoon. Diba? Kung gusto mong tumulong, marami namang manners and ways na pwede kang tumulong sa public. Pero parang yung gagamitin mo yung estilo ng politika para marating mo yung mga publiko na gusto mong marating at maabot. Sa kanila na lang yun, di ba? Parang, ang dami na rin na lang may gusto dun eh. Oo. Dito na lang tayo. Dito lang tayo sa mga ganito, sa harap ng mikropono. Kausapin natin yung mga publiko, itama natin kung ano yung maaari natin maitama sa kanila, di ba? Lalo na yung dugyot na pamumuhay. Totoo. Di ba? Ang dami sa atin, di natin alam na kinikip natin yung maraming bagay sa bahay natin. So, magsimula tayo sa bahay natin. Ang dami nating iniipon, ang dami nating mga tinatago, yung mga lagay ng ice cream, yung mga pinaglagyan ng ulam. Sami-saring ulam na na canisters na iniipon natin na hindi natin naman ginagamit araw-araw. So, doon nagsisimula yung pagiging dugyot ng pamumuhay natin na ipon tayo ng ipon ng mga bagay na hindi naman natin kailangan. And at the end of the day, makikita natin na sobrang dami na nating bagay na hindi naman natin kailangan na nasa loob ng pamamahay natin. Hindi pa nga magkasya sa loob ng pamamahay, nilalagay pa natin sa harap ng bahay natin. Di ba naman, nasirang na pwede pa tong gamitin. Baka sa susunod pwede pa magamit. Damit. Yung pinagpalitan nga lang ng bidet, di ba? Nangihinayang kang itago kasi sayang hose, gumagana pa yung hose pero yung bidet lang naman talaga ang problema. So pag bumili ka naman, wala naman mabibili na bidet lang, may kasama talaga ang hose. Correct. So itatago yung mga bagay na hindi mo naman talaga kailangan, and it adds up the pile na hindi naman dapat na nandiyan sa bahay ninyo, and nagiging nagko-consume siya ng space. Kumakain siya ng space, kumakain siya ng culture, kumakain siya ng character. So nagiging gano'n na yung pamumuhay natin. Diba? Yung pinagbalutan lang sa plastic sa palengke, na imbis na ginagamit natin na lagay ng mga basura pagkatapos natin gamitin sa palengke, yung iba iniipon yan. Iniipon hanggang makaipon na ng napakaraming bag, sando bag na galing sa palengke. Ano nangyari? Ginagawang bahay ng ipis, di ba? Nagsisimula yung sakit. So gastos din siya. Na imbis na dapat na simula pa lang, kung ang character natin at attitude natin, linisin natin yung ating, yun ang pinakasimpleng pwede natin magawa sa bahay natin, sa buhay natin, di ba? Linisin natin yan. Yung mga cabinet nyo, punong-punuin ng mga lumang brief, panty, tsaka medyas, na dapat tinatapon nyo na, pero nandiyan pa rin sa mga cabinet niyo. Sino hinihintay nyo magtanggal niya? Mga nanay nyo? Di ba? Parang nasa hustong edad na tayo na we have to decide ano ang kailangan at ano ang hindi natin kailangan. And pag nasa 30 na ang main character,
dapat namimili na tayo ng mga dapat na kung ano yung pwede nating i-keep at kung pwede nating itapon, di ba? Masayang Ang lalim nitong diskusyon na to. Sobrang lalim. Ito yung ibang side mo, Kuya She. Oo, hindi pa tayo Kalinisan. Kaya gusto kitang invite. Kasi Cleanliness. gusto kitang, lagi lang tayong nagkakasalubong. Yung kwentuhan Oo natin, nga. ingat Kuya She. Hanggang ganun na lang, Oo, no? ingat. O sasabihin mo, sino yung kasama mo? Iba na. Ang aga-aga, no? Oo. So, ito yung gusto ko makita sa inside. Masaya maging journalist. Masaya, challenging, tapos ang daming expectations sa'yo. So parang ang hirap gumawa ng bagay na makikriticize ka, magkakaroon ka ng Lalo ngayon. oo, yung maling paggamit ng salita, lalo na napakadaming napaka-perfectionist ng mga tao, di ba? Ako ayoko naman maging perfectionist din. Pero pag trabaho, syempre trabaho. Pero kapag yung mga usapin na mga pangkaraniwan lang sa buhay, parang pag-aangin na lang natin ang buhay natin ngayon. Ang uso ngayon sa buhay, pasayahan na lang, di ba? Despite the challenges and Oo, problems. ang daming nangyayari, Correct, ang daming mga problemang kinakaharap yung mga kababayan natin. Siguro kasi, ang Pilipino kasi, feeling niya umaangat siya kapag nambabash siya eh. Umaangat siya dun siya sa taong May binabash mentality niya. na Oo, kapag na dapat lamang ako. Kapag nakakapuna ka ng iba, parang ang feeling mo, ikaw na yung mas Ikaw, superior mas magaling sa sa kanya. O, diba? Oo, I Yung think it's ego superiority problem. complex. Correct. So, meron correct. tayong superiority complex. Spell superiority complex. Mataas na lang ang ego. Yan. EGO. Wow. Kala mo. Mas madali. Ang galing Mas talaga. madali. Ang talino. Ilang taon ka na sa service? 27? Ang tagal na, no? 27 years na ako Magkaka rito. 30-year ano Actually, ka na. yung lobby tsaka yung hagdanan sa ground floor, mukhang makukuha ko na yung titulo niyan. Ililipat Simula yung poste bang isa sa'yo simula yun? Yung January anong poste? 2027, babayaran ko na yung amilyar ng hagdanan tsaka nung driveway. Yung spiral? Oo. And Tsaka yung aling spiral poste na ba hagdan. yung sa'yo dito? Yung nandun sa may papunta ng Aliw Theater. Yung malaki? Yung malaki Sa'yo pala doon. yun? Oo. Papalaga ko na nga ng muhon. Sa tagal ko na rito. Ba't tumagal dito? Kaya, Ewan ko, di ba? tanong ko sa'yo. Ikaw kaya? Hindi, tingin ko nakikita mo, mahal na mahal mo bang boss natin at mahal mo yung trabaho mo. Siguro. Na dito ka na nakatira. Para dito ka tumira, girl. O diba na sobrang tagal ko na rito na naging Tsaka ikaw- mainstay. Eto napansin ko sa'yo. Isa ka sa closest ni boss, FJE. Oo, kasi mas madalas na ako ipatawag. Pag pinapatawag ka ba, galit ba? Alam mo, kinakabahan ako. Galit? Di ba, may Positive post, ba yun? may isa akong post sa Facebook, sa Oo. social media, sabi ko, parang every time na ipapatawag ako, pag tinawag niya yung pangalan ko, Ano doon tawag yung pakiramdam nung kaba palagi na baka may mali, baka may kuna or what or something. Pero nasanay na ako doon sa kaba na nararamdaman ko yun. Parang hindi kumpleto yung araw kapag hindi ko nararamdaman yung kaba. Kaya So, siguro totoo nga. magpapacheck up na nga ako. Baka siya na yung source ng angina. Oo, baka meron, hindi na tama yung paghinga, mga ganun. Pero tuwing pinapatawag ka, positive o negative? Hindi Curious naman lang. lahat negative. May may mga... Magbigay ka ng isang negative na legit yung ka ba? Pag may mga pinapahanap sa akin na tao na hindi ko mahanap at hindi ko masabi kung ano. One time, may tinatanong siya na show yata yan sa TV or something na napanood niya. Tapos, hindi ko talaga ma-explain kung sino yung mga character doon na tinatanong niya. Tapos, hanggang sa tumahimik na lang ako. Tapos gusto ko nang maglahong parang bula na wala naman pala akong may contribute sa buhay ni boss. So bakit pa ako marap? Oo, tingin Parang ko ganun. happy feel ka niya. No? Malamang. Oo, happy feel ka niya. Yun yung impression ko. Malamang siguro parang pag nakikita niya ako kinakabahan, lalo siya na na-entertain siya. na-entertain siya. Ganon ka katagal dito, ikaw ang pinapatawag. Oo, pwede na ipatawag ang anak, ang principal, apo. mga ganun. Ba't ako? Sino pa yung kabatch mo dito na ganyan, 27? Gusto mo talagang usapan pang ano? Yung iba patay na. Gusto mo babanggitin? Ako na lang yata na dito. Direk Badong? Oo, sila Direk Badong. Sinan mas nauna? Ikaw, Direk Badong? Mas nauna si Direk Badong sa akin ng ilang years kasi nung... Kinabahan ka 90s ba siya eh. nung sumalangit si Direk Badong? Oo, kasi isa siya sa mga pioneer ng drama na Oo, magagaling totoo. na nag-great talaga yung These Are Age drama nung Siya hinawakan yun, niya. oo, siya yun. Lalo yung Mr. Romantico na, Diba? di ba kabisado ngayon ng Legit. mga tao yung tenant yung intro bed Siya ng yun ng Mr. Romantico. ginagaya-gaya pa sa TikTok ng mga tao na, Mr. Romantico. Wow. Diba? Oo, Direk Badong, DZRH. Nagdrama ka?
Dati, sinubukan ko, pero hindi talaga swak yung boses ko pang drama. Parang, Pang-host ka talaga yung peg mo. parang ang ginawa nilang sa akin doon, parang taong bayan, yung mga ganun, taga sila, sunog! Sunog! pero may mga linya, binawi sa akin. Okay, pag dumadaan, para, mga ganun lang. Sound effects. At least nakapag-drama ako. Kayo ba? Nakapag-drama kayo? Kayo nga ba? Nag-drama nga pala kayo. Minsan, Malaki ang bag nun pang texture ka lang sa sitwasyon gano'n na nagkakagulo. Kunyari, ay eksena sa isang looban na nagliliyab ang apoy sa mga tahanan at ang mga tao sumisigaw na, sunog! Sunog! Yung nanay mo! Hanapin mo na! Yung aso mo! Ayan! Importante yung role na yan, ganun lang, di ba? Oo, di ba? Kaya mga pampalaman, pampadami lang ng tao doon sa eksena ng jeepney, di ba? Bossing para, mga ganun. Yun yung, Mga at linya mo least, lang. naging parte ka ng At history. ang pangalan mo, Passenger 1. Eh, apat yung karakter ng passenger. So at least yung isa doon sa apat nakuha mo, di ba? Yun yung mga experience ko sa drama noon. Tapos, sabi ko, ay, hindi yata ito talaga yung destination ko. Mukhang kailangan ko yata lumipat ng ibang di ba? Yun, sa hosting na lang. Kuya Shea, bakit ka laging host ng MBC? Kasi yung mga party natin dito affordable. Sa lahat mo ng event namin, hindi na kami nagugulot. Please, wala na ang intro sa'yo. Please welcome your host man lang eh. Wala na. Bigla Tsaka ka na lang wala nga ako pumapasok. alam mo, nagugulat ako eh. Minsan natin lang ako na party. Wala naman ako sa script. Wala naman ako sa planning. Wala ako sa pagdating meeting. mo? Tapos pagdating ko, please welcome your host, Sir Winal. Oh, ako na pala. Buti ka ako, dumating pa ako. Kung hindi pala ako dumating, tornada kayong lahat. Bigla magugulat ka. May insertion ng game Oo, host si Kuya Shea. Sumusubo ka pa lang. Naka-short. Oo. Sumusubo ka pa lang. Host ka pala. Di ba? Bigla host. Nakakatawa. Mga ganun eksena Kaya sa ikaw buhay. yung ikaw yung pokpok na host na, Oo, everyone, anytime. every time. Ano ba, may paano lang, biglang pa-meeting lang, ganyan. Patatawag ka. Ay, may games tayo. Siya na naman. Tapos pati yung summer sports fest, mga ganyan. Oo, yan. Tapos ko naging parang panata na siya ng buhay. Tuwing opening ng mga liga, ganyan. Ako, kahit hindi naman ako marunong mag-basketball ng ganun, ako yung pababasahin ka lang ng mga nasa 120 pangalan kasi yung mga player, isa-isa yung lahat ng pangalan. Parang, syempre kailangan i-maintain mo yung kung paano mo siya binasa. Ano ba, mga pangalan na yan. Tapos hindi ka bibigay na Alam mo, huwag ka napatamad magreklamo kasi bawat pangalan, may side comment ka ba about sa itsura ng Oo, di ba? Yung mukhang kasalanan mo din mukhang eh. penoy, mukhang pugo, mga ganun. Mukhang penoy. Ano pinagkaiba ng penoy sa balot? Ang penoy Mukhang penoy, mukhang balot. Ang penoy, hindi pa siya buo na sisiw sa loob. okay. Unlike balot, buo na. Yung sisiw. Pero hindi, paano mo nasasabi sa taong mukha siyang penoy? Pag bilugan siya, ako nga mukha nga ako hopya, oh. Ay, siopaw na pala kasi maumbok na. Siopaw na may Kasi dilaw. ngayon ako in-interview, hindi yung panahon na nag-nomad ako nung mga last year, di ba? Nung last year siguro yung Sorry Alindog. pala, sorry. Tapos ngayon mo talagang yung putok na ako, hubog na. Sabi ko, hindi na ako magjejeta. Ito na talaga siguro magiging itsura ko habang buhay. Ganyan, di ba? Sa kabilugan mo ako kinuha. Ano ako kala mo? Dibdib mo. Di ba? Laging game host. Laging your host, Sherwin Bacat. Di ba? Di pa ba kayo nagsasawa? Pero Grabe. masaya mag-field, Field work? Oo, Oo, field work. kasi lahat ng klase ng tao. Yun. Yeah, minsan Kaya siguro- tinatanong po lang, sinusungitan ka na. Mga ganun. Paano mo yun nahahandle? Pag sinusungitan nila Oo, ako, oo. kina-God bless ko sila. God bless. Ginagano ko nila. Kasi sirain niya alas 4 na madaling araw ko. Oo, correct. Magsisimula ako ng alas 4, sira na kagad araw ko. God bless. Di ba, gina-God bless ko na lang. Kasi ang hirap din i-deal na yung sasabihin nila na, hindi na uso yan. Wala na nakikinig dyan. Asarin ko na lang, di ba? Kuya siya, hindi ka natakot minsan, di ba, uso yung mga media ay may threat o kaya na babaril mismo. Hindi pumapasok sa isip mo na minsan may masagasaan ka, mabaril ka, ma-ambush. Subukan nila. Ano gagawin mo? Ano mahita nyo sa akin? Sige. Kahit tadtarin nyo. Diba? Ano mapapala nyo sa akin? O, diba? May napala ba kayo? Wala. Kasi wala din naman akong ginagawa. O. Wala kayong mapapala. Diba? Parang sayang lang yung bala. Ilaan nyo na lang sa iba.
Diba? Sa iba na lang. Huwag sa akin kasi wala lang, sayang. Parang sinayang mo lang yung buhay mo, di ba? Tapos makukulong ka, di ba? Tapos akala mo matatapos nito, maglalagay kami ng sisiw sa ibabaw ng ataol ko, di ba? Pero kung mamatay ka sa trabaho na yan, magiging proud ka sa sarili mo pag umakyat ka sa langit. Yun lang. Follow up. Sorry, naglulok ako. Natinig mo sa mic. Naglulok ako na lang kasi ang haba ng interview niyo, wala naman kayo patubig. Sorry. Andyan pala yung tubig, andyan. Hindi, okay lang. Kaya ko pa naman lulukin ulit. Buo na nga eh. May dilaw ba? Meron. Parang nagaling siya sa taas. Kaya yung tubig. Hindi. Kung harap ako sa parang siguro naman parang nagawa ko yung mission ko na makapagpatawa ng mga tao, ma-entertain, mapasaya sila. Tapos public service magbigay ng ng kaalaman. Doon sa nagbigay ng kaalaman, parang hindi ka sure? Hindi ako sure doon. Ayun tubig oh. Ayun ka muna. May tanong ako habang umiinom ka. Ilang years mo pa nakikita ang sarili mo na nasa media ka? Talaga? Oo. Tangina mo. Talaga, gusto mo pa mahaba-mahaba panahon? Hindi. Tingin ko, ang saya-saya mo kasi. Sa tingin ko sa sarili ko, siguro magtatrabaho pa ako in the next 50 years. Ilan taon ka na ba ngayon? 30? Hindi, magsi-60 na ako. Wala. Ang ganda talaga pag walang asawa o kaya anak, no? Hindi stress. Hindi mo alam na magsi-60 ka na. Paggugulat ka lang, retired ka na pala. Magre-retire ka ba? Parang Malapit hindi. ka. Hintay ko yung sulat ng HR. Oo. Kung may makikita sila sa, sputum ba yun? Ano? Scrotum? Ano yun? Yung time check natin. Ano ba spruto? Naiiyak ako. Kasi wala rin mga pinipindot-pindot. Sprout pala. Yun ba yun? Yung attendance? O yun? Wala naman silang pinapadala pang letter. Pero ni-notify na nila ako na wala daw ako mga OB. Kaya, So anong ginawa mo nung ni-notify ewan ko sa magpapa-affidavit ba pag gano'n? Siguro magpapa-affidavit ako. Kailangan ko siguro. Kakausap nga si Attorney Cheryl Adami. Tulungan mo naman ako. Hindi ko na alam kasi ang dami lang hinihingi. Wala pa ako nagagawa. Yung sa Sproto. Wala kang sweldo. Parang yata, wala pang pumapasok. Ang haba ng Enero, hindi nyo napansin. Parang January 48 May sweldo ka. na yun. Kapag walang doon record walang sweldo halos. Hindi ko pa naman na-check sa ATM. Diba? Kaya nga, hindi affected pag may bawas. Ang yaman. Pag may check, dito ka naman sa opisina. Pagkain mo na sa opisina. Sprout kasi. Ayaw na. Alam mo, marami pa tayong segment. Hindi tayo makapuporman. Eto na lang, may sumulat. Payuhan mo. Bakit ako? Hindi. Yung mga tao dito sa programa mo, susulat kayo, tapos kami mag-aano. Inaano ba namin Ikaw kayo? kasi naka-colorful na outfit. Ganun talaga dito. Yes, eto Okay, seryoso. Talaga. Sa gantong panahon mo, gusto magseryoso sa buhay. Hindi ko na-gets na hanggang sinabi ni Angel. Yung ba yun? Kasi isusulat ko ka sa baba na gano'n ang lagay natin na attendance. Dear Tita Max. Okay. At hello po sa guest. Hi. Pinagpalit ako ni Mama sa lalaki niya. Di okay na. Ano pa gusto mo mangyari? Pinagpalit ka na pala. Ano pa? Diba? Tapos ang kwento. Di tanggapin mo na. Pinagpalit ka ng nanay. Okay. Pinagpalit ka ng nanay mo sa lalaki. Oo. Ako po si Sarah, 27. Si Mama naman, 55. 27 na pala. Kailangan pa ng payo. Buti ko mga 14 lang yan. Payuhan natin yan. Pero 27 na. Ano ba yung klase mga tao yan? Ikaw ilang taon ka na? Kailangan mo pa ng payo? Ikaw? Aray ko. 24, kailangan mo pa ng payo. Mukhang independent tong batang to, ha? Di ba? 27, hindi pa independent si Sarah. Okay. Ano problema ni Sarah? Akala mo, teka lang.
Binawi ni Sarah yung sulat niya. Akala ko masaya. Tama yung iyak ko. Akala ko masaya na siya na kami na lang dalawa. Pero nung nakilala niya yung Zumba instructor niya. Siyempre naman, kailan pa sasi ang nanay mo sa'yo, Sarah? Wala siyang ibang ginawa kundi gisingin ka tuwing umaga. 27 ka na, ang trabaho niya sa buhay mo, gisingin ka. Di ba? Correct. Sino makakagusto sa'yo, Sarah? Talaga kahit akong nanay. Hindi ba? Hindi pa ba yun? Nagkagusto yung nanay sa Zumba instructor. instructor. Yung pera na dapat sa sarili niya ay binibili po ng mga sapatos ng lalaki at damit. Baka gusto ng nanay mo sapatos sa lalaki na yung susuot niya. Kaya binibili niya. Tapos ng December, bago magpasko, nakipag-live-in na po si mama dun sa Zumba instructor. Oh, ano masama 50 na yung nanay mo? 55. Kailangan niya pa ba magpaalam sa'yo? Kailan siya makikipag-live-in kapag 70 na siya? At ayaw naman ang Zumba instructor na cauliflower. Kulubot. Eto po yung tanong niya. Ay, okay. Paano ko siya papatawarin hindi naman siya humingi ng tawad? Bakit mo patatawarin? Hindi naman pala humingi ng tawad. Deadline mo na lang. Diba? Diyos ko. Nandiyan na sa sulat mo kung anong dapat mong gawin, Sarah. Since hindi naman humingi ng tawad, mukha ka naman tanga kung okay, pinatatawad na kita. Hindi nga humihingi ng tawad, tapos patatawarin mo, di ba? Hintayin mo na lang na humingi. Siguro mga 75, hingi siya ng tawad sa nagawa niya sa'yo. Di ba? Pero at your age 27, bigyan mo ng laya yung nanay mo. Kung gusto niya bumili ng maraming rubber shoes sa lalaki, kung doon niya inuubos yung kanyang pension sa, siguro yung Zumba instructor na boyfriend ng nanay mo, octopus yan. 8 ang paa, di ba? Oo, kaya pala bili. So, kaya kada buwan, asahan mo na nabibili at bibili ng bagong-bago. Dahil yung nanay mo, in love, di ba? At wala ka na magagawa doon. Kahit na sino siguro. Kahit siguro yung tatay mo, bumalik pa eh. Baka wala na rin siya magawa kasi in love na yung nanay mo sa Zumba instructor. So, pagbigyan mo na siya, di ba? Ikaw naman, at 27, you find your life. Hanapin mo yung buhay mo, Sarah. Baka hindi ka sa Zumba instructor talaga nararapat. Try mo naman yung mga conductor, mga ganyan. Yung ibang field, di ba? Ang dami pa dyan, ang dami tindero, ang dami nagsasidecar. Kumbaga have your life. Kasi meron na buhay baka nanay nasa mo. kanila ang kasiyahan mo. Yan. Mamaya, tignan mo, nasa pusali lang pala yung hinahanap mo, di ba? Tapos may tanong pa siya. Diba barangay ko ba yung lalaki dahil pineperahan si mama? Paano mo nasabing pineperahan ng nanay mo? May resibo ba? Ayan. Mag-i-issue ba ang nanay mo ng resibo? Pag nagbibigay siya, may OR pa ang nanay mo. kung may katibayan ka at Naka-indicate OR. ba, di ba? Na tinanggap niya ang sum of 1,375.50. Di ba? At nakapirma doon yung nanay mo. Di ba? Na binayad na doon sa lalaki o ano pa man yan. Pero kung wala ka naman preba, parang paano mo ipapabarangay yung tao? At hindi mo kahit nanay mo pa kausapin mo, hindi mag-aaway lang kayo kasi naniniwala yung nanay mo, hindi siya kinakwartahan. At saka hanggat may pakinabang yung nanay mo doon sa Zumba instructor, malay mo naman ano bang pakinabang? Nagiging fit yung nanay mo, 'di ba? Dati ang bewang 50, ngayon ang bewang niya 20. Nagiging healthy, 25, 'di ba? Para hindi ka pa magiging masaya sa nanay mo, 'di ba? Tsaka titi. Oo, yun yung pakinabang na doon sa gabi-gabing kasarapan na nakukuha niya, 'di ba? Baka naman Sarah, kailangan mo lang din ng Sarah, someone. maghanap ka rin ng titi mo. Okay na ba yun? Siguro 27 ka na siguro, baka tumitikom na yan, wag mong gagamitin palagi yung betadine. Kasi talagang sasara yan. Sana maghanap ka ng titi mo na magagamit yan, ha? Same sa nanay mo. Siguro maging happy na lang siya sa mama mo. Oo, kung gusto nyo, mag-threesome kayo para masaya. The more the merrier, di ba? Siguro Kuya She, sa Pilipinas kasi, kapag naging byuda na, parang lagi na-judge na ano ba yan? Ang tanda na, nag-asawa pa? Na-stereotype yung mga naging byuda na parang tapos na sila dun sa panahon na naging masaya sila. So dapat maging madasali na lang sila at hintayin nila yung pagbubuka ng langit. So parang hindi naman ganun yung 50 ka pa lang, diba? Tapos kung hanggang umabot ka na 80, so 30 years ka magdadasal na lang na hanggang bumuka yung langit, diba? May karapatan ka na sumaya. Oo, meron ka pang karapatan na sumaya. Diba? Wala sa edad yan. Lagi mong tatandaan, Sarah, ikaw nga, tignan mo, bata ka, nakikita mo yung ganyan na parang iba na yung tingin mo. What more kung ikaw yung nandoon sa sapatos ng nanay mo? Kung ikaw yung binilhan ng sapatos ng nanay mo. Diba? Hindi mo nakikita kung ano yung nararamdaman nila. So, don't be basher. Tama ba yan? Tama. Huwag mong i-bash yung physical instructor. Kasi tama.
Kung merong dapat makaintindi sa nanay mo, kung dalawa na lang kayo, oo. correct. Oo. Diba, Sino pa no? pang kakampi? Yung nanay mo na nga lang kumakampi sa'yo. Yan, di ba? totoo. Tapos, yung kailangan niya ng suporta mo, ikaw naman yung wala ng suporta, di ba? Siguro meron din tayong isa pang pangit na ugali mga Pilipino. Ayaw natin sumaya yung ibang tao. Ayaw nating nalalamangan yung Yan, kasiyahan natin. correct. Yung parang, pag naging masaya yung ibang tao, parang, parang apektado ka Hindi na. pwede. Dapat miserable ako ang siya. pinakamasaya. Oo. Dapat miserable kayo. Dapat, oo, correct. May Na ganun parang, tayong... wala kang karapatang sumaya. Yes. Kasi mundo ko to. Parang, sa'yo lang lahat ng spotlight, ikaw lang lahat ng ano, ikaw ang main character sa Yes, kwentong ito. correct. Kwento mo yan. Paano naman yung kwento niya? Paano yung kwento ng nanay mo? Paano yung kwento ng instructor niya? Di ba? So, co-equally, we have to accept, tanggapin lang natin kung ano yung mga nangyayari sa buhay natin. At hanggat hindi mo nakikita yung nanay mo ginigilitan, sinusuntok o sinusundot ng ice pick. Di ba? So parang hindi pa yun yung time para matrigger ka. Kasi kung nakikita mo yung nanay mo na masaya doon sa pinasok ng something. At walang inaapakang batas o Oo, tao. walang inaapakang itlog. Ganyan, di ba? Parang meron na. Yung Ang sakit. sasabay instructor. Hindi, nilalaro mo yun. So, nilalaro na yung paggabi. So, pag mga gano'n na sitwasyon na sana, makuha nating maging masaya para sa iba. Tama. Di ba? Sarah? Mukhang ganun ka na tao, Kuya She. Lagi kang masaya. Kala ko naglalaro. Hindi, yung wala lang. Kahit naman siguro. Lagi hindi kang sa bahay, supportive napansin ko sa akin. Hindi sa bahay, iba yung character ko. Napaka-stricto Stricto. kong... Paano kang stricto? Okay. Gumandi. Aso pala. Nagulat kami. Nagulat si Riri. Basta, yung parang, yun, cleanliness talaga. Yun ang aking ewan ko, siguro dati kong Metro Aid. Kailangan malinis so palagi. Kahit na mukha akong dugyot sorry talaga, ganun talaga yung ano ko. Hindi kaya, Lifestyle compose ka kaya sa colorful Hindi, outfit kailangan mo? coordinated. Oo, correct. Parang akong may Ganda sa Lazada yan. Oo. Hindi sa ano to, ano ba yun yung Shein. Shein ba yun? Shein yata to. Timo. Ano ba yun? Shein yung inag-order ka Magkano ng yan? online. Magkano? 250? Oh, lahat ng mura no? Yung shipping fee yata yung 250. Hindi, mura lang shipping fee Binayaran ng ko free. dito eh. Basta binayaran na siya yung online. Ang ganda. Bagay sa'yo yung mga ganyan. Yung mga, Hindi pang ano pag to. nag-host ka, di ba ganyan mga suot mo? Oo, mga kailangan colorful. Color Kasi coordinated. dadaan ko na lang sa kulay. Kasi At naman saka pag titigan yung ano, mukha ko. Wala kayong mapapala pare-pareho. No? Naalala ko pag Halloween namin, costume party, ikaw din yung host. Siya pa rin yung host. Kahit taga-baba siya yung host. Kahit nasugatan ka na. Alam mo yung 31 yun. Last August 31, nadapa po ako sa programa ng 2x2 live on air. Tapos, punta ako ng ospital. So, binakunahan naman ako. Tapos, nakalimutan ko may commitment nga pala ako dito. Tapos, parang may nauohan ako na sige, ako mag-host. Parang hindi ko na mabawi kasi yun na yung oras na mangyayaring yung event. So, tinuloy ko pa rin kahit dumudugo yung tuhod ko. Tapos paikutin ka sa piscina, ang daming akyat manaog. Ikaw pa rin yung host namin. Yes, come on. May footage kayo nun no? Parang nakunan nyo All pa in, yata no? yung tumutulo na yung dugo sa tuhod ko. Diba? Sadista kayo no? Yun, may mga aksidenteng naalala sa Cover pag-atatrabaho. ko. So far wala. Yun lang yung una. Oh, in fairness Unang live na sumubsob ako sa ilog. Tapos buti kong sementado, limestone na dinurog yung naluhuran ko. Kaya, imagine limestone, di ba? Ang tatalas. Grabe. Sobrang Pero na-injectionan ka ng... pero alam mo yung pagkadapa ko doon sa live, sabi ko hindi ko talaga gusto kong sumigaw na hindi ko magawa pero kasi naka-live ako sa ere. Naka-live pa yung mic ko. So, ang sinabi ko lang, ang sakit. Nanggigil lang ako doon sa salitang sakit. Tapos na paano ka? Sumubsob ako, yun lang nasabi ko doon sa live. Sumubsob ako, natalisod ako dito sa may ilog. Tapos, inabot ko yung camera ko doon sa driver ko. Sabi ko, ikaw na muna mag-cam kasi hindi ako makatayo. Dahil luluhod ka ulit, yung sugat mo nakatusok pa doon sa limestone. Napaiyak ka? Parang gusto kong sumigaw talaga. After ko mag-live, nung kinat na nila yung live, doon ko na talaga hiyaw ako na, yung sakit. Gusto ko ng tubig, panghugas. Kasi ilog yun eh. Hindi ko alam kung ano mga bakterya. Tapos ayun, pinag-host namin siya. Tapos
kinahapunan, mag-host nga pala ako ng Halloween party. Tapos ikot-ikot lang kasi nakapampamanhid pa eh. Tapos meron nawala na yung pain reliever. Ay na, unti-unti lang sumasakit. Nung gabi, nilagnat na. Nilagnat Hindi na. ako Thank you, nakapasok Kuya kinabukasan. Shea, kahit walang TF. That's for the love of yung commitment. Tsaka Diba? yung love mo sa craft Sa inyo mo. lahat. Hindi, Oo. tsaka gusto kong ipakita sa inyo na kahit na minsan may mga unexpected, the show must go on. Kailangan pa rin ituloy. Kailangan pa rin gawin yung commitment. So, commitment yan eh. So, Wow, tuloy pa thank rin. you. Kuya Shea, may Bilis. top 5 pa tayo. Okay. Isa to sa pinaka-aabangan sa Tita Max Podcast. Ano yan? Are you ready? Yeah. Sagutin mo lang. Katulad kanina, wala lang. Sisiw lang. Sulit Number na naman 1. yan. Number 1, lights on o lights off? Lights off. Off. Bakit? Ayokong nakikita yung paligid ko. Oo. Mas may privacy mo. Oo. Tsaka yung security na masarap matulog kapag patay ang ilaw. Kasi pag bukas ang ilaw, ang dami mong parang hindi ka maantok, di ba? Ang dami mong makikita. Mas mahaba din at malalim ang tulog kapag lights patay off. ang ilaw, yes. Mag-ano kayong tawag dun sa cortina na double churururut? Actually, dito naman sa kwarto ko sa Ay, office, oo. ano siya, yung kapag sinara ko yung door, tapos hindi ako nabukas ang lights, as in para Wala siyang, ka na sa mundo para rin. siyang black room. Oo, Yung oo. Parang wala ka na talagang makikita, tapos sobrang dilim. Pitch black. So, doon ako natutulog. Pag ganun. Pero kapag yung halimbawa, may mga araw-araw, may mga ano pa yung Hirapan outdoor, ka, oo. na event, tapos matutulog ka, imposible. Manahimik sa issue ng bansa o magsalita? Magsalita. Sino gusto nyong parang kung mananahimik pa ang media, sino pa magsasalita? Wow. 'Di ba? Parang eto na yung media, kaya nandiyan niya kasi parang third stage siya. So, siya yung taga-check and balance kung ano yung mga nangyayari sa lipunan natin na hindi naman kayang sitahin ng public directly or hindi man na kayang panindigan ng wala namang aamin na nasa posisyon na gagawa ng masama at palalabasin ng tama at aaminin na Magli-lipstick yun lang mali. ako ang putla Oo. eh. Na parang casual, di ba? Na kailangan may manindigan para sa taong bayan. Next. Nag-side A, side B ka na ba ng underwear? Maraming pagkakataon. Actually, hindi lang side B, side A. Parang times 2 days, times 3 days. Dahil sa trabaho? Yeah, sa trabaho. Minsan yung magugulat ka lang, may mga nakakasalubong ka na. Kunyari kumakamot sa likod, pero kinakamot na pala in between. Kasi sobrang untidy na, di ba? Hindi ka makauwi. Hinihingi ng sitwasyon eh. Hindi ka makauwi. Like yung mga coverages sa mga Ganun talaga buhay media, no? walang uwian kagaya ng halimbawa yung mga Nazareno, sasalang ka ng mula umaga hanggang gabi. Syempre hindi ka lang naman yung nagpapakit na nakatungtong na kung saan. Wala ka naman ring maglalakad ka. baon. Maglalakad ka, sasama ka sa tao, babantayan mo kung ano nangyayari. So, yung pawis mo na accumulate mo yun. Tapos, kagaya ng 28 hours, 30 hours yung position. Andun ka? Oo. Di ba? Parang, Paano ka nagwiwiwi? sa mga gilid-gilid, ganyan. Wala nang choice eh. Oo, totoo. Yung swerte nga lang din pag hindi ka nakaapak ng tae. Totoo. Kasi tumatain na sila dun. Sa kung saan-saan na, di ba? Parang kahit saan na ng area, kung saan sila abutan yun na. May kwento ng isang barkada ko na na sumampa. Kala nila may umutot lang. Tapos sa sobrang puwersa siguro na na gusto niyang makaakyat. As in bumulusok yung tubig na galing sa wet packs. Natalsikan yung mga tao nung mga namamanata. As in, takbuhan sila. Doon lumuwag yung yung prosesyon. Nagulat sila na may bigla na lang bumulwak na kulay brown. Tae. Oo. Nangyayari yun sa pangkaraniwan na sitwasyon. And hindi mo naman mapilit na wala ka doon, di ba? Oo, paano So, ka? Grabe no. So tanggap mo na yung ganyang setup mo. na maambunan ka, mawiwisikan ka, o kaya makakaapa ka ng kung ano-ano. Kasi kasama yun sa... Mahal mo talaga, no, trabaho mo. No? Mahal na Sana, mahal. minsan matry nyo rin, no? Oo. Kasama Kami? kita. Pwede, okay lang sa akin. Pakipatay nga, sino ba yan? Para may bago. May tumatawag si Si Janet, okay lang. Janet. Hello, Oo. Janet. Si Janet, yung taga-NBI yan. Ay, okay. Janet. Mukhang may arrest warrant. Kaya nga. Pamilya o DZRH? Yun ang pinakamahirap. Pero, syempre at the end of the day, kaya naman natin ginagawa yung trabaho natin para sa pamilya. So, lahat naman ng mga bagay na gusto natin na ma-achieve para sa kanila. Parang sa tanang buhay mo, minsan marirealize mo late na sa buhay mo na ang lahat pala ng pagod na sinakripisyo mo sa trabaho mo dahil hindi lang dahil gusto mo yung ginagawa mo, kundi dahil pala sa pamilya mo.
Na lahat yung pagsusumikap na yun, no? Yung income na na-generate mo from your work, Yes. yan para sa pamilya. Hindi mo naman i-spend lang para sa sarili yan eh. Parang napaka-unfair. So, lahat yan marirealize mo kapag nando ka na sa 30 main character, 40 ka na ganyan, na sayang na mas na-spend mo sana yung mas maraming oras sa pamilya. Although, lahat naman siguro may quality time with the family. Pero, iba pa rin yung mas maraming quality time with family, na na-spend, diba? Kumpara dun sa na-spend mo, na perfect mo, na pag number 1 mo yung station mo, sa mga survey, nagna-number 1 kayo. Pero, ang pinaka buod ng lahat ng pagsasakripisyo para sa pamilya. So, pamilya pa rin. Kuya She, last question. Bibigyan ka ng 1 milyon para magbalita ng isang kasinungalingan, ng isang bagay na hindi katotohanan. Tatanggapin o tatanggihan? Napakahirap. Siyempre tatanggapin ko. Magbabalita ka ng hindi kasinungalingan. totoo, oo. Pagkatapos mong ibalita, it's a prank! Di ba 1 milyon ka na? Sino naloko mo? Yung nagbigay. Diba? Pero, syempre, reputasyon yan eh. Parang, joke lang kung gano'n. Pero kung darating pa nga pagkakataon na gano'n, sino naman tanga magbibigay ng 1 milyon para magbalita ka ng mali? Diba? Or, siguro may mga gustong manira, di ba? Baka gano'n, kasangkapanin ka para manira. Correct. Mahirap na Di ba, yun. yun yung usual na nangyayari. Mahirap yung kung gagamitin ka ng isang political view para manira. Kung ba ang sisiraan mo yung China, okay lang kasi hindi ka naman mapapanood sa China, hindi ka naman mapapakita sa China. Pero kung tao, Individual. mahirap. Kasi relasyon, tao at reputasyon din yung sisirain mo. So, you keep your money, I'll keep my truth. Wow. Palakpakan natin si Kuya Sherwin Bata Alfaro. May bisita Tapos ka na ba to? Hindi pa tapos kasi may regalo pa ako sa'yo. Dahil mahal mo ko at mahal kita para Alam sa'yo. mo, nakalimutan ko nga eh. I-unbox mo. Pakita mo sa camera habang ina-unbox mo. Ano yun? Bakit? Mga paborito ko to yan. Kasi ito Snow Bear, importante to kapag yung nanunuyo na yung laway mo sa tama. trabaho mo. Tsaka pag tinatamad ka magsindi ng yosi or bawal magyosi doon sa mga pinupuntahan mo. So, importante yan sa amin. Tapos, alam ko na kasi unhygienic akong tignan. Wipes. So, pang facial wipes or pang puwet. Pwede kahit Pwede saan. yan, Tapos, pineapple ito ang juice. pinaka-uso kasi alam mo, ina-advise to nung mga napapanood ko sa TikTok na you have to take your pineapple juice dahil meron siyang nakakatulong sa heart health mo. So, Napaka-wholesome mo naman. Hindi, Lahat ng malaking gines tulong to. ko, lahat kabastusan niya nang nakita. Oo, na ginagamit nila. kasi Pampagod- pampasarap to ng Yun tamod. nga. Ito kapag makikipaglaplapan, Diyos ko, di ko sinabi. Ito, panlinis muna ng wet packs bago mo tirahin. Hindi ko na nga sinabi. Sorry, slow. Hindi ko naman alam na ganito. Hindi, natuwa lang ako. Apaka-wholesome. Pero hindi pala. Nagkakamali ako. Hindi kasi, eto, napapanood ko sa TikTok na maraming umiinom ngayon dahil nga, alam mo naman na Heart Month, February. So, gusto nila maging healthy yung heart. So, ito raw yung isa sa mga dapat na meron tayo sa daily maintenance natin para sa puso. Yan. Thank you, Kuya She. Palakpakan naman natin si Kuya She. Maraming salamat. Kahit walang TF, nag-yes ka sa Grabe, akin. sobrang, ngayon na ako nakahinga ng maluwag. Alam mo kasi kanina, Kinabahan ka ba? Kagabi? Kasi, Tita Max yan eh. Sabi niya sa chat ay, kinakabahan ako sa mga programa mo. Kala ko mag-ano nga tayo, buka-buka pepe. Hindi, sabi ko naman sa'yo, may reputasyon ka pa rin pagkatapos. Gusto ko lang malaman nila na merong isang Sherwin Alfaro. Yan, na nag-exist yung isang Sherwin Alfaro. Na naglilingkod. Hindi, ako unconditionally. Ever since nung mga early 2000 nung nakilala kita, I always support you. Tas, I always admire you. Kasi ikaw yung isa sa mga hindi nagbago. Na thank you. Yung character. Although ngayon medyo daring. Kasi doon naman pa-improve tayo eh. Saan ko gagamitin? Wala kasi sa lalaki. Diba? Ano mo gagamit? Kailan mo ipapakita yan? Diba? Pag 70 years old ka na, diba? Pwede na isampay. So ngayon dapat pinapakita na yan. Thank you, Kuya She, for accepting me. And syempre, masaya ako sa narating mo na. Salamat. Lalo na Tita Max. Thank you. Ikaw yun. Sana nasa centerfold ka na.
Very Eraserheads yun. 90s talaga. Parang Zuma mo. May babatiin ka, magpapromote ka ng programa mo. Hindi. Thank you for always supporting These Are H, and thank you for making our oldest existing radio station as #1 sa recent Kantar Media Survey. Grabe! So, ano na to, sa third quarter, fourth quarter ng Kantar Survey, sunod-sunod na. So, maraming salamat. At utang na loob po namin yung palagi sa mga nakatutok sa radyo, nakikinig pa rin ng radyo. At mahal na mahal pa rin ang kultura ng pakikinig ng radyo dahil ipinapaalam sa ibang mga miyembro ng pamilya, lalo na sa mga bata, na nag-exist yung gantong klase ng kasangkapan sa bahay na nagagamit at napapakinggan yung mga paborito ng DJ at yung mga newscasters ng These Are H. Thank you, Kuya She. Salamat. Isa pang Salamat. bagsak for Kuya She. Thank you. Thank you guys. Maraming Thank you. salamat Grabe. Salamat. Thank you. Isprotum. Naibsan na. Okay, kakainin ko na to. Alam ko na yung title nito, Isprotum. Isprotum. Thank you. Patayo sa HR. Hindi ko alam yung pangalan Pa-share ng naman app. ng ng episode na to sa mga friends nyo. And thank you for watching. Again, ito pa rin po si Tanya Chinita. At ito ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito po ang podcast na rated Tita Max. O ba't hindi Max to, Ang no? ano mo, ang wholesome mo. Ba't hindi Max to? Dapat Oo Tita Max nga yung Tita Max. pinamimigay Oo mo. nga, no. Magandang branding ng Ken. Max. Max. Bakit rin. Bakit? Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!